banda ka. Renz, pasigdiira na si Papa. Kuya, huwag masakit. Aw, ati man ang gyapon, Renz. Kung nakain kay, di mo paulan na. Kuya, di dito magsundo ka, Papa. Palawag mo kayo. Uy, ito bungot eh. Dulan ako, gakson ako. Nakapa naman siya sa ibot. Karoon ang buwanga mo. Kuya, si Papa, nagbisyo na po. Sagad masakitan kayo. Saan? Pati. Kayong singil mong ibot niya nga. Ay, klarong tagiyan niya. Renz, pasigdiira na si Papa. Kuya, huwag masakit. Aw, ati man ang gyapon, Renz. Kuya, ati man nun. Ako na maging mag-ati man. Madlong nga, kuya. Eh, ikaw may magulang. Lah, Renz, si Papa kataga ko ng kanal. Lala, oo, tagak din na ron. Ayaw mo na. Gagay mo, banda ka. Ayaw mo rin. Ibot niya kayo ay klarong tagiyan niya. Simusulan. Yate. Yate. Kung nakain na kayo, simusulan niya. Kuya, di dito magsundo ka, Papa. Palawag mo kayo. Ay, taga na rin kinabuhin na ito, kuya. Wala na pa dyan, oh. Pasagdan naman ta, kuya. Mas palangga pa niyang tupa. Undra sa ato. May klaro si Papa. Pa, may klaro pa. Pasagdan namin ni mo. Renz, di dito magsundo ka, Papa, ha? Huwag siya tayo kaugmaunan, eh. Unlagay niya na, unlagay. Mula na siya mo ron. Iyo na unlagan. Huwag na yung tagiyan niya. Huwag na yung kasi. Yate. Unlagay niya. May iyo unlagan na. Nagbog. Kamay na pulutan akong buhanga mo. Pagsihay mo dito sa amo kay akong ipalit og tuba. Pagdaling ko balay wanga mo di yun ko yung tumanan. Ay, mo! Ay, mo! Uli! Wala kayo pagmahal sa mua, pa? Saan ka ba? Pa, giurot pa rin mo kinumugurta, pa. Mali, pa. Ay, sos! Di ba nakot na mo para na ako'y katabang? Ay, magpamay-bay! Ay, bay-bay ako! Di ba nakagay na mo ngayon? Na ako'y kalipay! Ano na ibatawag niya ko, ha? Karoon magsakay mag-pamay-bay! Ligaw-ligaw na kayo na ako ni kayo! Wala na yung mama! Ito mo nalipay ko, ngayon nanay ko! Tungkol sa kanyang mama! Biyahan ko! Ano ako nila?
mag-aksyon ako. Kuya, kita nandiyan magtinabang ngayon eh. I love you, kuya. I love you too, Rich. Ay, ako mamatay. Lahat sa naman gali. Kali mo kong tupa.